papasok siya. So, hello mga karagid. Ayun, sa trabaho, magpabrikit ako ng hawakan ng ilaw. Yung plate muna ang unahin ko. So, magbaray na tayo na ngayon ng plate. Ito. Kailangan pag mag-grill, kasi tatalsik yung mga baka, mga ano ng barina sa mata mo. So, for safety purposes, kailangan may goggles. Yan. Ito, may guhit na to. Ginuhitan ko na siya para sa pagbutas. So, lagay natin dito. So, kailangan safe din. Hindi pwede na hawakan mo lang sa kamay tapos ganun. Hindi kasip yan. Kasi, pag yung barina, hindi baka ano, iikot ito, tapos nakahawak ka sa plate, baka masugatan yung daliri mo. O maputol ba yung daliri mo sa sobrang malas ng disgrasya. Diba? So, ganito yung mga karagid. Ang tawag nito sa mga hindi pa nakakakilala, ang tawag nito sea clam. Wow. Sea clam kasi parang purmang sea. Tapos yan o mukon, tutok na ba dyan sa ginuhit mo na sintro? Yan, sintro na. Saka mo ilap itong bait, itong sea clam. Yan mga karagid. At saka yung ikot ng ano, drill press natin, mahina siya. Huwag yung masyadong mabilis. Kasi pag mabilis, ang mangyayari dyan, iikot mabilis yung talim natin, mag-init siya, babaga. So mawala yung talas ng barina natin, ng drill natin. So kailangan, mahina lang at saka hindi. Yung pag ganun mo, dahan-dahan lang din. Hindi yung masyadong idiin mo. Baka mabali din yun, itong drill natin. Start na tayo mga karagid. Dahan-dahan lang. Bakal yan eh, matigas. Tapos ng barina para ano, linisan mo pa agad. Yan. May nakaano sa baba na basurahan na. Nakabang na. Yan. Huwag mong ganun, kahit naka-gloves, huwag mong i-attempt na ganunin mo lang sa kamay mo. May matutulis na parte yan, na yung ano na sa drill natin. Baka matusok pa yung ano mo. Titanos pa ang patunguhan. Tapos na. Okay? Tapos na pero may apat pa na piraso na ganito. Yan mga karagid.
ang maganda. Pag ano sa mga kinain ng barina. Okay. Ayan, mga karagid. Natapos na natin. 5 plate. 5. Tapos na natin sa pagbarina. Ang sunod naman natin gawin, mga karagid, ito naman, additional na bracket na idikit sa plate na ginawa natin. Bubutasan to at saka ilagay itong bolt sa tapat mismo ng butas. Kasi itong bolt na to, ito yung magsisilbing lock sa isuksok natin dito na tubo para hindi siya pag i-adjust yung height tapos mailock. So yung ilaw na nakaano dito, nakasuksok dito yung tubo sa na doon yung nilagay ang ilaw. Pag may ano mo na sasakto na focus kung saan siya i-focus, ilalock itong na bolt. Ilalock siya. So steady na yung ilaw niya at saka hindi din lulundo. So gawin na natin muna to, mga karagid. So para makuha natin yung sentro nito, yung straight na ano niya na guhit, kailangan din gamitan ito. Hindi ko lang alam kung ano to sa Tagalog or sa English. Basta sa Bisaya, ano to? Lasyo. Ay, hindi pala lasyo. Granil. Granil to sa Bisaya. Granil. Yung mga... Kasi, pag sukatin mo dito, sa sukat ka rin to, bilog siya eh. Hindi mo sure kung saan talaga ang insakto na maanuhan mo ng guhit. So ito, matutulis yung dulo niya, tapat mo lang sa ganun, tapat mo. So pag usog na yan, gagawa na siya ng guhit. So try na natin, ha. Makikita ba ninyo? Oh, yun, diba? May straight na siya na guhit. Ito. Straight. Straight na siya, oh. So, yun. Yan na, mga karagid. Lagyan natin ng 2 inches distance dito. 2 inches dito sa kabila. At saka ubutasan. Imiwil itong nut. Butasan natin to. Butasan din dito. At saka itong nut, iwi-wilding din dyan siya. Para makahigpit tayo sa tubo na isuksok natin dito. Kaya butasan muna natin, mga karagid. Bago ka mag ano sa pagbarina, standard muna, i-click muna para safe yung trabaho natin. Barina natin na to. So para safe na din, huwag kalimutan pag mag-drill, safety sa mata, goggles. Yung dalawang butas. Okay, itong ano, ipapasok siya. So yung bolt na nakaano dito, itong bolt ang iipit sa sinuot na tubo. Parang mga ganun siya, yun. Ganun yung resulta.
Oh. Ganun. Tapos i-nilding natin. Dito 'yan sa ibabaw. Dito 'yan sa ibabaw. So kung nakadikit na siya ng ganun, nakadikit siya ng ganun. So patong yung ano sa dulo, sa yung ilaw sa dulo. So maikot-ikot mo siya. Maikot-ikot mo siya sa kahit anong direksyon na gusto mo. Pagka ano na sa gustong direksyon, yun, higpitan mo na itong bolt para hindi na siya gumalaw. Dalhin na natin yan sa welder, mga karagit. Welder na tayo. Ito na yung finished product sa ano natin, mga karagit. Yung ginagawa natin na bracket ng ilaw. Yan na po ang tapos na pagano natin, gawa ng bracket. Yon, kapit siya. Ito yung ginawa natin. Yon na, mga karagit. Ayun na, friend, ang ginawa natin na bracket. Yan na siya, nakakabit. Yon. Diba, ganda na, mga karagit. Yon, maikot mo siya kahit saan direksyon. Salamat sa panonood, mga karagit. Sana. Kaya huwag kalimutan, mga karagit, mag-like, mag-subscribe, at saka press yung notification bell para updated kayo sa mga bagong uploads. Salamat sa panonood, mga karagit. Sana ay nakakuha kayo ng idea sa video ito. Bye-bye, mga karagit.